lagi. Lumulutang dito. Buhay na buhay guys, oh. Buhay na buhay. Okay. Mauna na yung mga ladies and gentle dog. Shout out sa inyo. Salamat. Ngayon guys, ayun yung mga kasama natin. Kumapit. So ang galing ng pagkagawa nila dito guys, oh. Ayan, oh. Kahit sumasayo yung tulay, pero picture taking po muna tayo. Akyat lang po tayo ng 1,413 na step para makarating yung grotto. Okay, salamat kuya. So yan po yung tour guide namin guys. Nandito na po kami sa aming pagpipicturean lang muna ito guys. Picture taking lang muna kami dito guys. No? Aakyatin namin yung tok-tok ngayon guys. No? Hanggang doon sa malit na yun. Yan. Okay. Yan yung sabi ni kuya. Magpipicture taking lang kami dito muna. Napakaganda guys, grabe. Kung gusto niyo pumunta dito guys, punta lang kayo dito sa Alaminos, Pangasinan, dito sa 100 Islands, ang pinakasikat na mga island dito sa Pangasinan. Pero siguro may nagtitinda sila oh. So may nagtitinda sila ng alimasa guys, so may ito sa amin oh. Yan. Ayan na guys, salapit na kami, dito na kami guys.
guys, oh, ito yung nakikita ko lang to dati sa Facebook. Ngayon mapupuntahan ko na. Oh, yan, oh. Yan yung tulay na sinasabi. Grabe guys, ang pakaganda. Sulit. Sulit guys, sulit. Sulit yung ginastos-gastos namin dito ngayon guys. Sulit. Grabe. Wala akong masabi, oh. So itutuloy ko yung video mamaya guys, no? Bababa muna kami. Ayan, oh. Ano daw? Ayan, so sila man nagtitinda sila ng dito sa Dadaila. Ayan. Grabe guys, napakaganda. May mga lumulutang silang tulay. Ito yung lumulutang nilang tulay. Akyatin natin hanggang doon guys. Oh, ayan oh. Ayan. Oh. Shout out sa mga subscriber natin dyan. No? Lumulutang guys, lumulutang. Hello! Welcome to my vlog! Ang dami namin guys. Ay! Sali ako, picture! Opo! Yan! Action! Ay! Cheese! Ice cream! Okay, ayan guys, oh. Ganda. Ay, doon daw muna kami. Ayun, yun muna yung pupunta natin guys. So yung tulay nila dito guys is lumulutang, oh. Kaso sila guys nagbibitaw, buhay na buhay guys, oh. Buhay na buhay. Mayroon na daw silang tinitindang luto, pero wala akong dalang pera. Ewan ko sa mga kasama ko may pera. Yan. Grabe guys, sulit dito sa Andred Island. So, isa pa lang to sa mga island na napupuntahan namin dito sa Alaminos, Pangasinan. Ayan. Salamat po kuya. So ayun guys, dito kami sa tulay na lumulutang. Ayun. Okay, mauna na yung mga ladies. Ang gentle dog. Kumapit ka. Apit ka sa akin. Sige, kaya nyo yan. Hawak lang, hawak. Sige. Sige. So pasensya na guys, magulo yung video natin sa mahangin. May ice cream ba nagtitinda dito guys, oh. So ang galing ng pagkagawa nila dito guys, oh. Ayan, oh. Kahit sumasayaw yung tulay, pero guys, nakakatanggal lang stress. Yung tipong pagpasok mo sa trabaho, uwi ng bahay, matutulog, kakain, pagising, pasok na lang sa trabaho. Pero paminsan-minsan kasi mga kayapak, no, kailangan din natin ng ganitong tema. Kailangan din natin ng mga ganitong outing para naman ma-relax naman tayo paminsan-minsan. Ayan. So ayan guys, oh. Sige. Lumulo. Grabe guys, sulit. Wala akong masabi. Ganda dito, promise. Sulit yung budget nyo dito guys, kung pupunta kayo dito. So mamaya na lang guys, no? Sobrang mahangin.